Yo, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So, today is nandito pa rin ako sa sa Bicol and pang 3 days ko na ngayon dito. So, babalik na ako mamaya. Ay, kung hindi mamaya mga idol, mga Lunes na ang balik ko ng Manila para balik trabaho na mga idol. So, yung mga idol, sa mga nakakilala sa akin at sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo kay Grid TV. And para subscribe po kayo, pindutin po yung bell button at Subscribe to my para channel. bawat mga video na ina-upload ko, kung gusto nyo mapanood, mapapanood yung mga idol. So yun guys, nandito ako sa labas ng bahay namin and nag-ano ko ng nyug. Yun, kakayod. Kasi ngayon is April 8 ata. Ano bang araw ngayon mga idol? April 8 ata or 10. So, nakalimutan ko kung anong petsa ngayon mga idol, sorry. April 9. So, ngayon ang April 9 mga idol and karawan ngayon ng aking pamangkin na si Riame Alarzar. So, karawan niya ngayon. Today is birthday niya. So, ayun, dati pa rin ng yung mga popular na niluluto ko sa mga birthday. Yun ang lulutuin ko naman ngayon mga idol. So kaya ayun, nagkayod ako ng nyug dahil magbibiko. So ang lulutuin ko lang naman kasi kung ano yung hinahanda sa birthday, yun din ang lulutuin ko mga idol. So mga idol, ayun, ang vlog na to ay ngayong April 9, 2023. So sa mga gusto magpa-shoutout, pwede kayong mag-comment diyan sa comment section sa baba. And kung gusto niyo magtanong sa akin about naman sa biyahe, magtanong po kayo, mag-comment lang po kayo diyan mga idol. So yung pag-uwi ko dito nakaraang Miyerkules is yung naging pamasahe ko nga is 1,250. So pag Holy Week kasi mga may okasyon gaya ng Holy Week, araw ng Patayo, Pasko, asahan nyo talaga ang tataas ang mga pamasahe mga idol. So inirecommend ko sa inyo na maganda sumakay sa PTEX, kaso nga lang napakaraming tao. Meron din mga magandang terminal, pero para sa akin PTEX talaga yung pinakamagandang terminal dahil bukod sa marami kang makainan, marami kang mabilihan na pagkain, is marami ding pwede kang mabili ng mga pasalubong mo. And naka-aircon pa kasi siya. Hindi tulad sa ibang terminal na sasakyan natin, ang init. So, kasiksikan pa mainit na. Pero sa PTEX mga idol ay hindi mainit at napakagandang terminal 'yon. So, yan ang rin-recommend ko sa inyo sa computer. Commuters kasi ako, hindi lang ako isang vlogger, commuters din ako. Yun ang mga gine-recommend ko sa mga nakakilala sa akin on the PITX terminal. Madaling salita, Parañaque Integrated Terminal Exchange. So yung mga idol, dako tayo sa so iikot ko kayo dito sa may bahay namin. So yung mga idol, I'm back. So nandito ako sa labas ng aming bahay and ayun, ito yung bahay namin. Kung makikita nyo sa likod ko, napaka luma na ng estilo ng bahay. So hindi pa napapayos, wala kasi ako pampayos So nandito lahat ng mga mga kamag-aanakan, mga pamangkin ko pumunta kasi nga karawan na Riame. Then pagkatapos ng okasyon, magbabalik na naman sila. So ayun, day 3 ko na ngayon at sa susunod ko na mga vlog dumaan na sa NCR at mga balik na naman tayo sa pag-update ng mga biyahe mga idol. So ayun, sabi ko nga sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kahit hindi nyo magustuhan yung video, pa-subscribe naman po ng aking channel. So kahit hindi nyo magustuhan yung mga content natin ayaw yung panood, pero pag na-click nyo yan, sana ma-subscribe nyo mga idol. So ipakita ko sa inyo yung mga kaganapan dito sa amin para makita nyo. So ayun mga idol, itong isang makikita nyo sa video, ito naman yung asawa ng aking pamangkin. Ayan, nakalingon pa, nahiya ata. So ito yung pamangkin ko. So ito naman, alam ko napanood nyo na yung video nito. Ano ba hinahanap? So ito kumakain. Sarap ng mga ulam mga idol Parang ay ulam. Ay, ito pala si Manang Tita.
Walang kita. Pwede ulit ka pa, ma? Tara na. So yung mga idol, ito yung bahay namin. So ito yung nabili ko. Unang sahod ko sa YouTube, ito yung nabili ko. So nagkakalaga to ng 35,000. Pati natawa. Alin ba? Kumain ka doon? Kain doon. Ito naman yung apo ko mga idol. Ito yung nanay, yung maganda. Ayan o. Maganda yan mga idol. So ito yung mga, kung makikita nyo yung lamisa naman, napakalinis na, walang kalat. Wala kang makikitang alak, termo, rice cooker, wala kang makikita. Sobrang linis mga idol. Alak o ganyani? Eh, ano? Ano boy? Ito pugi ito eh, kaya malakas na kumain. Pugi kasi yan eh. So ito naman mga idol, ito yung aking pamangkin. Sobrang ingay nito mga idol. Sa sobrang ingay, hindi naimik. So punta tayo sa labas mga idol. Guguluhin ko yung mga andon, mga tao. Wala. So dito sa ano. Masarap dito mga idol, may pulutan dito. So wah, sarap nito. Pampulutan daw din mga idol. Ha? So ito naman mga idol ng mga bisita dito. Yung isa po ito, galing to ng Canada. Tapos siya galing ng Africa. Tapos yung nakaupo na kumakain, galing yun ng Japan. So ito yung video sing. Depa, mukha muna nan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So yung mga idol, I'm back and ayan, nakita nyo na yung mga bisita ko doon and ay, mga kamag-anak ko yung mga idol. So maya maya magluluto na kasi ako. Yung problema, mukhang uulan. Anong ulap po, tingnan yung mga idol. Maulap. So especially may shoutout sa aking buting asawa. Ito siya. Yan, si Mrs. Presilin Esplano. So ayun guys, sa mga kapanood ng video ito and salamat sa inyo. So ayun, sa mga nais mag-vlog o gusto rin mag-vlog gaya namin na mga small YouTuber, subukan nyo mag-vlog kasi hindi naman masama kung susubukan nyo. So kung pag hindi nyo sinubukan kasi hindi nyo malalaman ang resulta. Ay mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin and thank you so much sa pagsilip sa video ito.
sa mga nakapanood dito, mag-comment po sa baba at para may shoutout ko kayo. Kung gusto niyo magpa-shoutout. So ako nga pala si Greg TV at mag-ingat kayo lagi and God bless. Bye-bye.